Good evening, brothers and sisters. Good evening, Doc. Hi, Good bro. evening po sa lahat. Good evening po. Good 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 evening evening. evening po po mga sa lahat. kapatid. Okay, bro. Opening prayer tayo, bro Ramel. Sige po, Doc. Okay, mga kapatid, let us pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the heart of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, over the light of the Holy Spirit, did instruct the heart of the faithful. Grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Salamat, bro, sa opening prayer. Welcome po, Doc. Good evening sa inyong lahat. Andito ngayon sa Zoom. I-greet ko kayo. Sis May, good evening. Sis Evelyn, good evening. Sis Jovic, Sis Monica, Sis Lizelle, Brother Ramel, Sis Catholic, Sis Mel, Sis Trifuna, and Sis Yuyen. Hello, good evening. At sa mga nanonood ngayon sa Facebook at later sa YouTube upload. Okay, patuloy pa rin tayo sa mga katuruan ni Saint Francis de Sales, Simplicity in Life. Galing pa rin to. So, meron pa rin siguro tayong part 5 kasi hindi pa rin tapos ang libro. Okay? Patuloy tayo. Holiness in the present moment. Serving God where you are. So, maganda tong topic na to. Medyo nakafocus ito sa holiness, no? I hope hindi kayo ma-bored. Ang duty natin, ang katungkulan natin sa ating kapwa. Sweetness of the heart. Okay. Ang sabi ni Saint Francis, let us follow the way of humility and small daily virtues. Sikapin daw natin na lumago araw-araw sa mga virtues, lalo na sa humility. Ang humility, kung matandaan niyo mga kapatid, ang pagpakumbaba, no? Yan ang the mother of all virtues, no? Ang pagpakumbaba. Sabi nga ni Saint Augustine, kahit meron kang lahat ng mga mabuting katangian, virtue, mga mabuting katangian, kahit meron ka nitong lahat, kung wala kang humility, which is the mother of all virtue, ang lahat na ito ay pagpapakitang tao lamang. Yun ang sabi ni Saint Augustine. So, importante na kada araw sikapin natin na lumago sa mga mabuting katangian. Okay? Lalo na sa humility. Dahil kung ito ang ating goal, pag nagsikap tayo nito, pagdating ng mga pagsubok, even in hardship, dito natin makikita ng ating charity, purity, self-discipline ay lalago. Kahit sa harap ng mga pagsubok. Okay? Next. Ang sabi ni Saint Francis, hindi to Saint Francis Assisi, Saint Francis de Sales. Saint Francis de Sales. Okay. Ang pinakamahalagang virtue daw ay kindness, humility, and simplicity. Sa mga nagtatanong kung ano yung simplicity, tinalakay na natin to last week. No? So, sa maikling
salita, ang simplicity ay katangian na hinahangad mo na sundin ang kalooban ng Diyos. Na lahat ng gagawin mo ay hinahangad mo na mapasaya ang Diyos. Nasisiyahan ba siya? Gusto mo siyang mapasaya? No? Ito yung example. Para concrete na example maisip nyo, di ba lahat tayo ay naranasan nating magmahal, no? In one way or another. Yung nililigawan natin, yung ating boyfriend dati bago tayo kinasal, mahal na mahal natin. So, pumasok kayo sa panahong yon at isipin nyo na, di ba, na-remember nyo, lahat ng gawin mo, bibili ka ng rosas para gusto mo siyang makita ang reaksyon niya na masaya. Di ba? Bibisitahin mo siya kahit ang layo-layo ng lugar, makikita mo, dadalhin mo siya sa Enchanted Kingdom, makita mo, gusto mo siyang masaya. Lahat ng ginagawa mo, gusto mo siyang masaya. Yun ang dapat ang attitude natin sa Panginoon. Na gagawin natin to, gusto natin makita ang reaction ni Lord na nasisiyahan siya sa ginagawa natin. Hindi yung ginagawa lang natin dahil napipilitan tayo. Ginagawa lang natin dahil pag hindi natin gagawin, maiimpyerno tayo. Totoo mga kapatid, the beginning of wisdom is the fear of the Lord. Tama yon. Pero beginning lang yon. Kung gusto mo ng advance, no, dapat may takot tayo sa Diyos. No, hindi naman masama na hindi mo gagawin itong mga kasalanan dahil paparusahan tayo. Hindi naman masama yon. Okay pa rin yan. Pero ang pinakamagandang motive ay gagawin natin to dahil mahal natin siya, gusto natin siyang maging masaya. No? Gaya na sabi ni Enrile, gusto ko, happy ka. Di ba? So, yun ang motive natin. Kasi pag hanggang doon lang tayo, yung motive natin sa paggawa ng mabuti ay dahil para hindi magalit ang Panginoon o hindi tayo maimpyerno, walang walang happiness, walang joy. Pero pag ang iyong paggawa ng mabuti at ang iyong buhay ay nakabase sa relasyon, dahil minamahal mo siya, gusto mo siyang maging masaya, enjoy, di ba? Hindi yung tinitingnan mo lang parang ang Diyos ay parang pulis, di ba? Pag healthy, mas ganado kang gumawa ng mabuti kasi napapasaya mo siya, ang minamahal mo. Di ba? So, yun ang simplicity. Okay? So, kindness, sa kahit mabuti ang ginagawa mo, kung hindi naman kind, hindi gentle, harsh ka, no? Napaka-harsh mo, hindi maganda, di ba? Kahit tama ang ginagawa mo, moral, honest, pero hindi kind, hindi gentle, hindi maganda. At sa lahat, humility, pagpakumbaba na ikaw ay nilikha ng Diyos, lahat ng nasa iyo, galing sa Diyos, ibinigay sa iyo. Wala kang maipagmamalaki. So, yun ang katangian na napakaganda. Kindness, humility, and simplicity. Pakatandaan natin yan. No? So, ito ay napapakita natin, napapahayag natin itong mga katangian ito sa pamamagitan ng mga simple na gawain ng charity. Sa pamamagitan ng caring of the sick, no? Helping the poor, i-comfort natin yung nagsasuffer, no? Sandali lang ha, ano ko lang yung aso, ang ingay. Out, done. Ayun sa kanya, iro, sabat kayo. Lecture.
Sorry. Okay. So, itong kindness, humility, simplicity, mapapakita natin sa pamagitan ng simple acts of charity. Gaya ito yung mga example. Comfort those who are suffering. Yung mga nagsasuffer, kailangan nating i-comfort. Okay? Ito yung para sa akin yung slide of the day na tinamaan ako masyado nito. Okay? Sa lahat ng gagawin mo sa araw, sa pag ginampanan mo yung tungkulin mo, yung trabaho mo, no? Be kind and gentle. Ito yung kulang ko. No? Be kind and gentle. Minsan kasi, as long as iniisip natin, as long na moral, matuwid ang ginagawa ko, hindi kasalanan, tama, insakto ako, nakakalimutan natin, harsh tayo. Harsh na pala tayo. So, yun ang kulang. Hindi natin ginagampanan, kahit tama pa yung ginagawa mo, tungkulin mo, honest, moral, matuwid, hindi ka pero marahas ka, medyo, hindi ka gentle sa pananalita, paano mo ginagawa, kulang pa rin. Okay? So, pakatandaan natin ito. So, a note to myself, especially, no? Especially pag may mga pasyente, mga matatanda, mga bingi ang iba, hindi nakakaintindihan, daming pasyente sa labas. Sabi na, So, lumalabas yung ng mataray at tumataas ang boses. So, ito yung sikapin natin. Be kind and gentle in all your daily responsibility. Sa bahay man, sa trabaho, may makakita man o wala. No? Because many people look to you as an example. Okay? Ito yung weakness ko. No? Be kind and gentle. So kahit sino daw, madaling gumawa ng mabuti. Anyone can be good kung lalo na pag life is easy. Pag walang problema, walang pagsubok. Pero mahirap gumawa ng magiging gentle, mabait kung may pagsubok. May mga sakuna, may mga problema, di ba? Kaya daw, parati nating usisain ang ating sarili kung tayo ba ay gumagawa pa rin ng buti kahit sa harap ng mga pagsubok. No? We have to always be generous, humble, kind. Kasi lumilipad na sa bintana yung mga mabubuting katangian, mga virtues, pag stress na tayo. Excuse ako maging ganito dahil stress ako eh. Hindi yan ang katangian ng maging Kristiyano, ng follower of Christ. Whether in good times, in bad times, maintain. Kasi, yun ang sabi, madaling maging mabait pag okay ang lahat. Yan ang mga tao sa mundo. Pero sa mga taong follower ni Kristo, mga disciple ni Kristo, so in all circumstances, strive to remain fair, humble, sincere, kind, and generous. Okay? Sometimes proud tayo. Bait ko. Bait ako pag mabait ka sa akin. Pag hindi masungit ka sa akin, masungit din ako sa iyo. Di ba? Ano ba sabi ni Jesus? Pag mabuti lang kayo sa mga mabuti sa inyo, ay anong kaibahan niyo sa mga tao sa mundo? Wala kayong pinagkaiba sa tao sa mundo. Kasi kahit yung mga makasalanan, mga walang Diyos, kaya nilang bumait sa mga taong mabait din sa kanila. Di ba? Yung mga corrupt, yung mga killer, yung mga magnanakaw, mabait din yan sa mga mabait sa kanila.
So, ano pinagkaiba mo kung sinasawag mo na disciple ka ni Christ, di ba? And then next is, spend less time worrying about others are doing. Lalo na pag nakatingin tayo sa Facebook, tapos may isang balita sa isang artista. Tapos, iniwan na siya ng ano niya. Tapos, i-stalk natin anong buhay niya. Bakit kaya siya nagkaganon? Ano bang ginawa nito? So, spend less time in worrying about what others are doing. Lalo ng mga buhay ng mga artista. Na yung mga sino nakabuntis sa kanya, sino na yung asawa niya ngayon, bakit ganito, ano nangyari sa kanila. Instead, sa halip, yung may mga tao, lalo ng mga kapitbahay natin, mga relatives natin, mga buhay-buhay nila, ano na kaya siya ngayon? Nalugi ba yung negosyo niya? Ganun. Kung may mga kapalpakan man sila sa buhay, look at them with kindness, gentleness, and understanding. And then, huwag kang mag-expect too much sa iba. Na hindi ka nga naman masyadong nag-i-expect too much sa iyong sarili. Sobra kang mag-expect sa iba na maging perfect, pero pagdating sa sarili mo, ini-excuse mo, ganito ako dahil ganito. Ganito ako ganito. Kasi hindi ako makapigil sa kain kasi ganito. Pero masyado kang stricto sa qualities, sa criteria mo sa iba, pero ini-excuse mo naman ang iyong sarili. At huwag ka masyadong ma-iskandalo kung may makita ka mga ugali na hindi maganda sa iba. Huwag ka masyadong ma-surprise o ma-iskandalo, ganito siya. Instead, sa halip, huwag kang magkita ng mga defekto sa iba. Try to look the good in them. Ano bang mga katangiang maganda sa kanya? Mas madali tayong makakita ng mga, pero mayaman siya, pero ano pala siya, masungit pala. Ganito, magaling siya na ganito, pero nag-i-enjoy tayo minsan, Nag-i-enjoy tayo minsan na makakita ng mga depekto. Kasi feeling natin parang, din yan ang cause niyan, envy, pride, na gusto natin, nafe-feel natin na nagiging superior tayo. Pag may nakikita tayong mga depekto sa iba, kasi parang nalulungkot tayo kung sobrang perfect ang life niya. Kasi medyo nalalamangan tayo di ba? So, kaya minsan nag-enjoy tayo, may nakakita tayo ng depekto. Hindi naman pala siya ganun ka-perfect. Parang sa loob-loob lang, salamat. No. Instead of doing that, look for the good in others. Kagaya ng, bubuyog, naghahanap ng mga honey sa mga flowers. So, kinukuha niyo yung mga mabubuti yung honey. So, gayahin daw natin ang mga bee. At ito yung pinakalaman ng ating lecture. Remain in peace, walk faithfully in the way where God has placed you. Be careful to treat well those He has placed beside you. Anong ibig sabihin? Kung saan ka nilagay ni Lord, makontento ka. Mabuhay ka ng matiwasay. Mabuhay ka ng mapayapa. Huwag kang magambala kung saan ka nilagay. Teacher ka, nilagay ka niya maging teacher, live peacefully as a teacher. Ikaw ay pulis, ikaw ay pare, ikaw ay madre, ikaw ay kung ano man, ikaw ay housewife, ikaw ay may kapansanan, kung saan kanya nilagay, remain in peace. Okay? Remain in peace. At
ang mga tao na nasa paligid mo, kung teacher ka, may mga office mates ka, sa bahay niyo, kung lahat ng mga tao na nakapalibot sa iyo kung saan ka man, treat them well. Okay? Treat them well. So, ang ating prayer life at ang ating trabaho tungkulin sa buhay, dalawa yan, prayer life at tungkulin sa buhay, araw-araw na responsibilidad. No? Parehong importante sa Diyos. Parehong importante sa Diyos. Prayer life at trabaho. Okay? Akala natin, sa prayer life lang nasisiyahan si Lord. Wala na siyang pakialam sa trabaho natin. No. Yung trabaho natin ay importante para kay Lord. Kada tao mayroong role. Kung sa Bisaya pa, may tahas. Importanteng gampanan natin na mabuti kasi lahat ng tao hindi pa pareho-pareho ang gana. 5 anak mo. Sa 5 anak mo, kahit doktor pa ang parent, meron talaga yung anak na ayaw magdoktor. Gusto niya talaga maging painter. Yung isa gusto niya maging sundalo. Lahat ng tao may kanya-kanyang likes, dislikes, temperament, may hilig. Hindi natin binibigyan. Kasi iba-ibang gampanan natin dito sa mundo. Because kung lahat tayo engineer, sa Bisaya pa, iyabo ang kalibutan. No? Iyabo ang kalibutan kung talanta, engineer. Kung lahat naman tayo doktor, patay tayo. Hindi pwede. Kaya nga nilalagay ni Lord sa isipan ng kada tao iba-iba para mabubuhay tayo because we need each other. May role tayong gagampanan. Diba? Kagaya ng kotse, may iba't ibang parts. Okay. Ganun din. So, ang ating prayer at saka daily duties, it will bring light and encouragement to others. It is pleasing to God. Okay. Yung perfumer, ang perfumer ay nagtatrabaho, gumagawa ng perfume. So, siyempre, pag perfumer ka, napapalibutan ka ng mga different na mga amoy, perfume. Pag uwi mo sa bahay, mangangamoy ka ng perfume, siyempre. Pag uwi mo kasi napapalibutan ka ng perfume. Ganon din sa atin na napapalibutan ng prayer and devotion. No? So, pag ikaw ay puno ng pagmamahal ng Diyos, kahit saan ka pumunta, dala-dala mo ang pagmamahal ng Diyos. Kung totoo kang puno ng pagmamahal ng Diyos, nadadala mo. Kahit pagkatapos mo, nag-pray ka, devotion ka. So, ikaw ay, habang nagpe-pray ka, ikaw ay napupuno ng pagmamahal ng Diyos. Kahit umalis ka na sa prayer, dala-dala mo and love ni God. So, ganun din. Okay? People who live in God's love carry its fragrance in their words and action. Okay? Hindi natin maikukubli. So, kung showbiz lang yung ating prayer and devotion, iniiwan natin. Hindi natin nadadala. Iba tayo sa prayer, sa labas, iba rin tayo. So, pag ganun tayo, pag natuklasan natin na ganun tayo, may panahon pa para magbago. Di ba? Okay. Okay. So, ito. Napansin natin dati, na yung mga good intention natin, pag tayo ay pinagsabihan natin ang ating mga friends na aakayin natin sila patungo sa kabutihan, naranasan natin, di ba, na harsh tayo. Wala tayong pasensya, lalo na sa ating mga kapatid, sa ating mga anak, sa mga tao sa baba natin, yung mga sa ating mga subordinates, no?
So, pero ngayon, na alam natin, kailangan natin na maging kalma, kind, gracious. Ha? Importante ito na ingredient. Okay? Be patient with the weaknesses of everyone. Ibig sabihin ng weaknesses, mga kamalian, mga pagkukulang. We have to be patient. No? Especially, pinaka-importante, yung kasama natin sa tahanan. Okay. May PM ako sa okay. Later. So, kung kailangan natin maging pasensyoso sa mga kamalian, mga kasalanan, no, ng iba, mas lalo na dapat tayo maging pasensyoso sa loob ng bahay. Kasi ang nangyayari, kadalasan, baligtad. Mas pasensyoso tayo sa mga kamalian sa iba, pero sa bahay, ano tayo, monster. Incredible Hulk tayo sa loob, no? Mas mabait tayo kay kumpara sa ating mga anak. Ito. Minsan daw, sa ating desire, no, sa ating nanais na will go to perfection, no, hindi natin napapansin na ang motive natin ay self-love and personal satisfaction. No? So, nagnanais tayong makatulong sa ibang tao. Tutulungan natin ibang tao na maakay patungo sa Diyos. Pero bantayan daw natin kasi minsan hindi natin namamalayan ang motive natin ay self-love at personal satisfaction na. Okay? At sa pagsisikap natin like sa mga ministry, no, na aakay ng mga tao, nakakalimutan nating i-improve ang ating sarili. Ito yung bantayan natin. No? We neglect what is the most important. Gentleness, humility, and meek heart. So, example tayo. So, like, andito ako sa catechist ako, nagbibigay ng lecture. Ito yung pagbantayan ko, no? So, kung sino man yan nagtuturo, ito yung bantayan natin. Maraming nagtatanong, mga advice, bibigay ako ng advice, messenger, ganon, no? Advice. So, ang delikado dito, minsan, mag-i-enjoy ka na I am the one who helped. Na marami na akong natulungan. Sarap ng feeling, no? So, nagpe-prepare ng ilang oras sa mga lecture, no? Giving advice. Pero, delikado, internally, pwede ako ma-attach. No? Pwede ako ma-attach na spiritually ahead ako, advance ako sa inyo. Mas marami ko ang alam. So, delikado yan. Delikado na hindi mo mamalayan, yung pride tumataas. At feeling mo, hindi ka na kailangang mag-improve. Kasi ikaw na ang pinagkukunan ng knowledge, pinagkukunan ng advice. So, mamimix ng self-importance. So, self-love. So, ito yung pagkabantayan natin. Ito sabi ni Saint Francis. Okay? At pag may iba na nakikita mo na kagaya nagbibigay din ng mga advice na mas marami silang followers or marami silang naiirita ka at meron ka ng konting selos na gano'n. Yun ang bantayan. Okay? Another example. No? Mga magulang. May mga anak tayo. Ayaw natin yung kanyang mga ugali, habits niya. No? Sa anak ko rin, napapansin ko rin to sa sarili ko. No?
Ang anak ko, medyo harsh ako sa anak ko minsan kasi gusto mong matuwid yung mga bad habits, no? Gusto mo siyang maging saint, gusto mo siyang maligtas, di ba? Pero minsan, nakakalimutan natin na masyado tayong focus to fix our children, pero nawawala na ang patience, peace, gentleness at home. Kaya pag nakita natin ang ating anak, puro puna. Ito yung pagbabantayan natin, mga kapatid. Puro puna. So, ang tingin na sa atin natin, sa atin, pulis. O, ganyan ka na naman. O, baka ka na naman. So, delikado. Bantayan na. So, dinajustify natin yung pagka-harsh natin kasi sinasabi, para to sa kabutihan mo. Pero kahit pa sa kabutihan nila, pag harsh ka, ang tingin nila, there is a strain na yung relationship natin. No? Because love is no longer expressed with humility. Kaya, hindi ibig sabihin dahil tama ang sinasabi mo, ay i-express mo sa kahit anong paraan. Dapat importante pa rin ang meekness, gentleness, humility. Kasi minsan, gusto mo lang matuwid siya, gusto mo maging mabuting bata, gentleman, good manners, puro ka, ang tingin niya sa'yo pala monster na. Yeah. May isang lay minister na kada uwi niya sa bahay, ang anak niya na lalaki, ang iniisip, andito na naman si Satanas. Kasi napaka-harsh niya. No? So, another example, sa friendship or sa church community, no? May isa kang friend na maraming bad choices in life. May mga kulasisi o nagbo-boyfriend or girlfriend na premarital sex o kung ano-ano, mga bad choices. No? So gusto mong i-correct, no? And then, may nakikita ka na yung life nila hindi maganda. So, nagfo-focus ka na parati sa mga fault nila. Kailangan nila maging improve, hindi maganda yung ugali, kung ano-ano, no? So, hindi mo na nakikita ang self mo, mga pagkukulang mo, at ang nakikita mo na parati, ang mga pagkukulang sa iyong mga friends, at pagkukulang sa iyong mga kasama sa ministry. So, ito yung pagkabantayan natin. Sa kakapuna natin, sa gusto nating tumulong, minsan, nakakalimutan natin ang sarili natin. Okay. And another example, yung dahil nagbibigay ka ng advice sa iba, gaya ng ginagawa ko, bibigyan ng advice, catechism, lecture. Minsan, hindi lang minsan, many times, nafe-feel ka, uy, spiritually productive ako. Dami kong ginagawa kay Lord. No? Di ba maiiwasan, pumapasok ng mga temptation yan. No? So, minsan dahil spiritually, ito yung delikado ng mga nasa, mga lecturers, mga pare, obispo, o mga nabibigay ng mga spiritual. Ito yung pagkabantay ng lahat, no? Ng mga nagtuturo. Dahil marami kang output, feeling mo marami kang output, nakakalimutan mo na mag-self-examination. No? Kaya nga, ang daming mga nasa taas, ang papangit ng ugali, nakakalimutan ng self-examination kasi ang tinitingnan nila ang produkto ng mga ginagawa nila. Okay? Yet their own heart becomes less gentle, more critical, and less patient. Okay? So, over time, nare-replace na, napapalitan na
ang humility, attention sa humility, napapalitan na ng mga kung ano mga ginagawa sa ministry. So, ito yung bantayan natin, lalo na tayo na nagsiserve sa ministry. So, ang hindi masama ang pagnanais na makatulong sa iba, mga kapatid. Hindi masama. Ang masama kung hindi balance. Kung imbalance siya. Yung self-knowledge na neglect na. No? Yung virtue natin, napabayaan natin, hindi na tayo tumutubo sa virtue kasi busy tayo sa pagtutulong sa iba. Pero yung ating... Kaya nga sinabi ni St. Paul sa Bible, I discipline myself, no? Lest I be disqualified after proclaiming the truth to you, I will be disqualified myself. So, delikado. Ang dami mong napadala sa kaligtasan, pero ikaw, hindi makapasok. Okay. So, yun sabi ni St. Francis, do not fall into this mistake or do not fall into this trap. No? Huwag mong i-pressure yung iba to accept this kind of perfection. No? Mag-ingat din tayo kasi minsan, akala natin, inaakay natin sila, pero lalo silang nagiging sarado. Ayaw ko na makinig. Pag nakita ka pa lang nila, maatras na sila, tumatalikod na. So, sinasarado mo ang kanilang kalooban kung masobrahan mo. Ang pinakamaganda, no? Lecture ka ng lecture sa friend mo, dapat ganito ka, dapat magsimba ka, dapat punta ka sa Blessed Sacrament, dapat mag-rosaryo ka. Ha? Hindi ka nag-rosaryo? Dapat ganito. Hindi ka nag... So, maririndi sila, magsasarado sila. So, instead, gently, magtanim ka ng mga binhi, konti-konti. Holy thoughts, inspiration in their hearts from time to time. No? And then, sabi ni St. Francis, mas maka-achieve ka ng marami sa ganitong paraan. Especially pag sinuportahan mo ng prayer. Kumpara sa feeling mo kasi pag dami ka sinabing advice, mas maganda, no? Minsan, mas lalo silang sasarado. Maririndi. Magde-defensive. Magiging defensive sila. Minsan, ang technique natin, hindi nila napapansin na ina-advisean mo na sila. No? Ang sabi ni St. Francis, do not even show them too strongly that you want it. Ibig sabihin, huwag mong ipa-obvious na pinapagawa mo sa kanila ito. Dapat may technique din tayo. Kasi magsasarado sila. Gently plant small holy thoughts from time to time. No? Distansya ka sandali, bigay ka naman ng mga verses. No? So, example, sa family natin, yung asawa mo, lasinggero, o yung asawa mo may ganitong ugali, hindi nagsisimba, hindi kung ano-ano pa. No? Or kapatid mo, or pinsan mo, and so. No? So, yung repeated urging, sabi, mag-confess ka, mag-pray ka, mag-moral reform, nagkakos siya ng emotional intensity creates pressure. So, ang tingin ng tao ngayon, yung faith, na-associate niya sa tension, hindi peace. Okay? So, yun, ang gusto natin, ang plano natin maganda para sa kanyang kaligtasan, sa kanyang kabutihan. Pero, ang tao, nafe-feel niya, nape-pressure siya, at parati siyang binabantayan, instead of growing, magwe-withdraw siya at magre-resist. Mag-ano yung defense mechanism niya. So, ang gentle planting, ganito. Okay? Ikaw, na gusto mong mag-akay, dapat ipakita mo yung buhay mo na you walk the walk, you talk the talk. Ibig sabihin, yung ugali mo, nakikita si Kristo. Okay? So, when you talk about honesty, dapat honest ka. Hindi ka nakikitang nag-dishonest. No?
Marami sa atin, honest daw. Pero ilan ba sa atin na gumagamit ng senior citizen, ng nanay natin para bumili tayo ng gamot natin na hindi naman tayo senior citizen? That is dishonesty. Ilan ba sa atin gumagamit ng mga PWD na hindi naman talaga tayo totoong PWD? That is dishonesty. Sabihin natin, mga korap yan, mga korap. Tayo, in small way, korap, pag nilagay tayo doon, sabihin natin, mabuti na ito kasi nanakawin pa rin naman nila. Ikaw nagnakaw ka rin. I'm gonna hang a nigger from the coconut tree. Recording stopped. May pumasok na hello? Yun. So, patuloy tayo habang naghihintay sa Zoom. May nakapasok na ano? Saan na ba yan? Yun. Recording in progress. Close. Sandali lang ha. Okay. Yun. Zoom. Grabe yung demonyo, Doc. Oo, pumasok ang kuan. So, pag ganon, hindi mo siya may stop, ini-stop ko na lang yung Kailangan na lang talaga i-off mo ng Zoom. Oo, pag kasi magaling sila, hindi mo kaya, kahit i-mute ko, hindi siya nag-mute eh. Okay. So, anyway, sana wag nang bumalik, Sana. Okay. Dali lang ha. Zoom. Okay. Okay. So, nakita ko, bro? Hello? Doc. Okay po, Doc. Dali lang ha. I-mute ko lang ito ha. Okay. Sandali lang. Gentle planting. So, ang approach ng gentle planting ay ipapakita mo ang buhay mo na consistent. Ikaw ay totoong Kristiyano, sinasabi mo, isinasabuhay mo kung ano yung pananampalataya mo. Yun, no? And honesty, gentle, patient, no? Hindi nang lilibak, no? Hindi chismis, mga ganon. Tapos pag nakita nila ang buhay mo, tapos nagbibigay ka ng encouragement once in a while, nagsishare ka ng scripture verse, no? Nagsishare ka ng personal testimony. So ganitong technique, mabagal ang influence, pero very effective. At hindi sila nakakamalay na ikaw ay pinipressure mo sila. At hindi tumataas sa kanilang defensiveness. Okay? So, sa kalaunan,
yung small seed, no, will stay in the heart. Mas mananatili ito sa puso ng tao at hindi nakaka-trigger ng resistance. Okay? Hindi na Example, kayo mag-live sa FB, Doc. ha? Hindi ka na mag-live sa FB. Nakalimutan ko. So, ano pala, no? Iyan ako yung sa live sa FB pala, no? Live stream. Facebook. Yun. Okay na, stop pala yun, ano? Yun. Yun. Nawala. Yan. Meron na ba, bro? Naka-live na ba sa Facebook? Agad lang, Doc. Check ko po. Refresh ko po. Wala pa po, Doc. Wala pa. Pero para siya no? Na, Ay, ito na po, Doc. Yan. Okay na po. Okay. So, ko lang itong... Agad lang po. Doc. Mga kapatid, wala. Ayun. Pero naka-live po yung Facebook niyo, pero wala pa pong lumalabas. Okay. Baka later. Okay. Baka continuous lang ng ano. Agad lang. Ay, naka-live na po, Doc. Naka-live na. Sige. Okay. So, yun. I-mute ko lang yung sa Zoom, para hindi mag-feedback. Yun. So, example, no? Ng gentle planting. Example ng gentle planting. May nakita mo yung mga kapalpakan sa buhay niya, no? Kung ano-ano mga kabulustugan, mga bisyo ginagawa ng friend mo. So, ngayon, tendency mo, bibigay ka ng mga matataas na mga message, no? Explain mo sobrang taas ng mga consequence, no? So, pag narindi siya, titigil na siya sa pakikinig sa'yo, no? So, ang pinakamaganda, be present. Kung may mag-express siya ng mga problema niya, andun ka, makinig ka sa kanya. Huwag kang sabat ng sabat na dahil ganito kasing ginagawa mo, ganito kasi palpak ka. Be present. Makinig ka sa mga sa friend mo kung ano yung mga problema niya, no? At sometimes pwede kang mag-insert ng mga wisdom advice, no? At dapat makita niya na consistent yung buhay mo sa sinasabi mo. Yun ang pinakamaganda. Hindi ka makakaakay sa kanya pag hindi niya nakita na consistent ka. No? Pag nagchichismis siya, magchichismis ka rin, hindi niya nakita, hindi pala ito. No? Hanggang salita lang ito. So, ang testimony ng buhay mo speaks louder than our words. Okay? And ito ay nagbibigay ng change without force. Next, advice ni Saint Francis. Do not take on too many acts of penance or severe practices. Maganda ang mga penitensya, fasting, mga ano-ano mga novena, pero wag sobrang dami. Yan ang advice niya. Kasi akala natin mas marami, mas maganda. Huwag masyadong maraming mga penitensya. Ang pinakamaganda ay ang love for God and love of neighbor. No? Example. Isang ama, example ako, experience ko rin ito, fasting ng MWF. Pero, dahil sa gutom mo, nagiging masungit ka. Okay? Nagiging masungit ka or
dahil sa iyong mga devotion, dami mong penitensya, dami mong mga ginagawang mga novena, wala kang time sa anak mo. Wala kang time sa pamilya mo. Okay? So, ang resulta ngayon ay the family feels absence of warmth. Dahil sobra kang stricto, gutom ka, irritable ka, no? At sobrang seryoso. Okay? So, ang healthier approach, sabi, is i-practice mo yung love through small sacrifice. Example, kahit pagod ka, magsasalita ang anak mo, may ikakwento sa iyo, you will listen. No? Listening even when you're tired. I-restrain mo yung anger mo. No? Tutulong ka sa bahay without complaint. Maintaining cheerful presence. Cheerful. No? So, ito yung mga hindi nakikita na penitensya. Nagsasacrifice ka na hindi nakikita ng iba. Hidden penance. Pero hindi sinasabi na masama ang pag-fasting. Hindi sinasabi na masama ang mga novena, mga prayers. No. Okay yan, pero huwag kalabisan na maaapektuhan na ang iyong pamamahay. Yung love, and mawawala na ang cheerfulness sa bahay. Okay? Huwag tayong trying to change others kung kakaligtaan natin i-change ang ating self. Nasa Bible naman yan, di ba? Bakit mo kukunin yung troso, yung puwing sa mata ng iyong kapwa kung may malaki kang troso sa iyong mata? So yun. Akala natin hindi nangyayari, pero parating nangyayari yan sa ating buhay. Gusto nating matuwid sila, nakakaligtaan natin ang ating mga virtues. Hindi pa tumutubo ang mga virtue. Virtue of patience, honesty, humility, gentleness. No? Yung 12 fruits of the Holy Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, generosity, goodness, faithfulness, modesty. I'm gonna hang a nigger from the coconut tree. Recording. Close na lang natin. So, patuloy na lang tayo. Pag ganito ang ating style, no? When ang ating effort ay more on sa pagpupuna, sa pag-i-improve sa others, kumpara sa ating pag-improve sa ating sarili, nadi-divide ang ating effort, hindi tayo makaka-improve sa ating self. Okay? Be careful that your servants and family are not harmed or neglected because you spend too much time in the church. Mag-ingat din tayo na huwag kalabisan ang pagsaserve natin sa ministry at sa simbahan na wala na tayong oras para sa ating pamilya. No? So, maraming beses may mga kakilala tayo na nagpipreach, nagsaserve sa simbahan, nagbo-volunteer, pero ang mga anak naging addict, no? Nalulung sa masamang bisyo, hindi nakasunod kung ano ang tahak na tinatahak ng kanilang mga magulang dahil walang balanse, no? Wala ng oras, nakalimutan na ang pamilya dahil nasobrahan na doon sa simbahan. I persist always in telling you that you ought to serve God where you are and do what you are doing. Ito.
kung ano ang iyong trabaho, no? Kung ano ang iyong duty sa buhay, teacher ka, magulang ka, pare ka, kung ano man, isi-serve mo si God base sa iyong trabaho. No? Hindi ibig sabihin na huwag ka nang mag-ambisyon na isi-serve si Lord sa mga ministry. Ang ibig sabihin, kung ano man ang trabaho mo, pwede mo siyang pagsilbihan kung ano man ang trabaho mo. Sa pamamagitan ng kung ano man ang iyong trabaho, gawin mo ng pinakamahusay na paggawa ng iyong trabaho sa pamamagitan ng doing your best in what you do, you are serving God. No? Kasi most of the time, akala natin to serve God ay mag-volunteer lang sa simbahan. To serve God, maging missionary. To serve God, kung ano-ano. Pero, ito yung parati nating nakakaligtaan. Pwede tayo mag-serve God, mag-serve sa Panginoon sa pamamagitan ng ating mga trabaho, kung saan tayo nilagak, kung saan tayo nakadistino. Paano? Gawin natin ng mahusay at mabuti ang ating trabaho, we are already serving God. No? Example, no? Parati nating iniisip na kung ako ay pare, siguro kung ganito ako, kung doktor ako, kung ganito ako, mas makakaserve ako kay Lord. No? At sa tingin nila, yung trabaho nila ay hindi kanais-nais sa mata ni Lord. Pero ang nakalimutan natin, we should serve God where we are. No? Huwag nating ikumpara ang ating sarili, huwag nating mag-asam ng kung ano-anong mga lugar. Pagbutihin lang natin ang ating ginagawa. No? Example, kung tayo ay guro, kung tayo ay doktor, maging mabait tayo sa ating pasyente, maging mabait tayo sa ating mga estudyante, gawin natin ang masinsinan ng ating ginagawa, gawin natin ang lahat nating makakaya para mapagaling natin ang ating pasyente. Kung tayo ay mga guro, kung tayo sundalo, gampanan natin ng mabuti at dito masisihan ang Panginoon. Another example, sa family, niisip niya, kung siguro, no, kailangan ko mag-volunteer, kailangan kong lumabas, pupunta sa ibang mga lugar to serve God, no? Pero sa loob ng bahay, nakakalimutan nila, wala silang pasensya, distracted, careless sa mga responsibility. So kung ano-ano mga iniisip na mga gampanin sa labas, pero nakakalimutan na sa loob ng pamilya, importante na may pagmamahal. Pero yun ay nakakalimutan dahil kung ano-ano mga pinag-iisip na mga pagsisilbi sa Panginoon. No? Do what you are doing and do it better. No? Example sa bahay, maghuhugas ka ng pinggan, ayusin mo na may pagmamahal, na may pasensya. No? Kumpara sa external practices. Another example, sa ating pagdarasal, akala natin mas masisihan si Lord kung may idadagdag tayong mga devotion. Mas maraming idadagdag na mga devotion, maraming idadagdag na mga prayer, mas maganda. At dahil wala tayong nadagdag, ganito pa rin ang prayer natin, akala natin hindi nasisihan si Lord. Ngunit, ang importante pala, kung ano yung prayer mo ngayon, gawin mo lang mas mabuti. Dapat mas attentive ka sa prayer mo,
Hindi kailangang mataas, pero mas kung nagsisimba ka man, mas nakikinig ka, no? Perform your existing duty with more love. Dagdagan mo lang ng pagmamahal. Yun ang mas nakakapasaya. Hindi mo kailangang dagdagan ng mas marami. Pwede mong dagdagan kung na-master mo na at naging nasanay ka na. Pero kung hindi mo man, walang substance, para ano? No? So, growth is not always about doing more. It is not about doing more. It is about doing the same things with greater quality. Hindi kailangan marami, kailangan lang na ng great quality. And then, another example. Akala natin maging mas holy tayo kung yung ministry natin mas maraming maaabot, mag-expand, no? Pero, para ano ang use, no? Para ano ang mag-expand kung hindi naman natin nabibigyan ng atensyon ang ating present ministry. Hindi maganda ang quality. Hayaan natin si Lord na kung may bubuksan niya ng opportunity sa atin, oportunidad, hayaan natin siya. Kaya kumpara sa pipilitin natin na mag-expand ng ating ministry, kasi sa tingin natin, kung malawak ang ministry natin, mas masisiyahan si Lord. No, mas masisiyahan si Lord kung kahit maliit lang ang ministry natin, pero ginagampanan natin ng mabuti. No? So, ang kalooban ng Panginoon, mga kapatid, ay kung saan niya tayo nilagak, kung anong sitwasyon natin, tanggapin natin at gampanan natin ang mabuti. True happiness is found in doing the will of God. So kung ano ka ngayon, yun ang will ni God. Okay? Huwag ka nang mag-ambisyon ng mga kung ano-ano pa. Okay? Kumpara sa i-abandona mo ang responsibilidad mo, tapos kung ano yung mga gusto mo. Minsan, yung kung ano yung trabaho natin, hindi natin gusto. Pero mas lalo nating napapasaya ang Panginoon kahit hindi natin gusto yung trabaho natin, pero ginagampanan natin ng mabuti dahil sa ating pagmamahal sa Kanya. No? So, stay faithful in overcoming yourself. Sa araw-araw, meron tayong mga hinaharap na mga challenges, na mga hinaharap natin yung mga pagkukulang natin. Gusto nating iwasto ang ating mga pagkukulang. Marami tayong pagkukulang, no? Gusto nating lumago sa ating mga mabuting katangian. So yung ating mga kulang sa pasyensya, kulang sa pagpe-pray, yung katamaran, yun ang mga challenges natin araw-araw. So ang gusto ni Lord, araw-araw harapin natin ito at hindi siya nag-expect ng labis-labis sa atin. Hindi siya nag-expect na maging perfect tayo agad-agad. Ang importante lang, kada araw nagsusumikap tayo na mag-i-improve sa mga kakulangan natin. No? At huwag tayong mag-compare sa ating sarili. Na sabihin natin, sana kung ganito ako, parehas ako sa kaibigan ko na maganitong personalidad, siguro mas mabuti ako. No? Huwag tayong mag-aspire to become somebody else. We have to accept who you are. Okay? Example. No? Araw-araw, nahihirapan tayo magising ng maaga. So, yun ang mga challenge natin. Harapin natin yan. Na maging makagising tayo ng maaga. Or, minsan, makupad tayo sa paggawa ng ating mga trabaho. So, nakita natin ang kakulangan. Yun ang ating sikapin na mawasto. Araw-araw,
na iwasto natin yung mga kakulangan natin, yung pagiging late, ang pagiging irritable, yun ang araw-araw na sisikapin natin. Okay? So, ang maka-develop tayo ng disiplina, yun ang importante. Hindi si Lord nag-i-expect na magiging perfect kaagad tayo. Do not wish to be someone else, but strive to be fully who you are. No? Minsan sasabi natin, kung may ganito akong personalidad, mahihain kasi ako. Yung isa, hindi mahihain, magaling magsalita, mas matalino, mas approachable, no? Mas makaserve siguro ako kay Lord better. Hindi ganon, no? Yung ugali mo, yung temperament mo, yung character mo, yung limitasyon mo, opportunity mo, no? Binigay ng Diyos sa iyo yan. At may pakinabang yan. So sa halip na i-compare mo ang iyong sarili sa iba, yakapin mo ang iyong katangian at i-try to improve kung ano yung kahinaan. No? At you serve God with your personality. So, hindi mo kailangang maging maboka kahit kung ikaw ay likas na mahiyain, hindi mo kailangang maging maboka para ikaw ay maging banal. No? Ang kailangan mo lang, to be faithful. No? To be more loving. Hindi mo kailangang gayahin ang personalidad ng iba para ikaw ay maging banal. So, at maraming tao na hindi nila gusto kung ano ang binigay ni Lord sa kanila at kung ano ang kalooban ni Lord sa kanila. No? Pero, kahit ilagay natin ang sitwasyon na nasa trabaho na hindi mo gusto, pero dahil alam mo ito ay kalooban ng Diyos sa iyo at pilit mong ginagampanan na may pagmamahal, ikaw ay naglilingkod pa rin sa Panginoon at ikaw ay kinagigiliwan ng Panginoon. So, hindi mo kailangang magustuhan ang iyong trabaho, no? It does not depend if you like the situation or not, no? Pero ang importante, kung ano man ang sitwasyon na andyan ka, titingnan mo ito na ito ay pagkakataon at oportunidad na matatagpuan mo ang Diyos. Okay, again, kahit hindi mo gusto ang iyong trabaho, no? Pero ito ay gagamitin mong pagkakataon na dito mo matatagpuan ang Diyos sa pamamagitan sa paglilingkod ng iyong kapwa. Ito ay makapagbibigay ng kaligayahan sa Diyos. Okay. May kasabihan. Ano ang silbi na magpaplano ka magtayo ng building sa France kung nakatira ka naman sa Pilipinas? Di ba? So, yung parati mong sinasabi na sana ganito ako, kung ganito ako, mas epektibo ako kay Lord. Useless yan. Kung anong meron ka, kung saan ka ngayon, gampanan mo ang iyong tungkulin ng mahusay, mabuti, at matyaga, no? Mas masaya ang Panginoon. You won't become perfect all at once. Be satisfied with the small, gradual victories over your inner weakness. No? So, makontento tayo mga kapatid na tayo ay nagwawagi sa mga maliliit na mga victory. No? Sa mga maliliit nating pakipagdigma sa ating mga kahinaan. Huwag kang mag-expect na maging perfect kaagad. Okay? Peace of soul and humility go together. Okay, kung gusto mong maging mapayapa daw, kailangan mo maging humble. So yung mga taong hindi humble,
Yun ang mga taong parating stress. Partner ang pagiging mapayapa, pagiging peaceful, sa pagiging humble. So kung ikaw ay stressful, pag ikaw ay nagagambala, it shows that hindi ikaw humble. Kasi pag marami kang expectation, dahil masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo na dapat tratuhin ka ng ganito, no? Doon nanggagaling ang lahat ng ating mga pagkakagambala, no? So, huwag tayong magtaka kung bakit tayo nahuhulog. Huwag tayong magtaka kung tayo ay nagkakasala. Magtaka tayo kung bakit hindi tayo naging mas masahol pa. No? Kasi ang totoo, kung wala ang Diyos, wala tayo. Masahol tayo sa lahat ng mas masahol pa kung wala ang Panginoon. Okay. We should be truly sorry for our sins, but in a steady and peaceful way. So, kung meron man tayong pagkakamali, mga kasalanan, magsisi tayo ng masinsinan. Pero, magsisisi tayo sa mapayapang paraan at hindi sa yung paraan na madi-discourage tayo. Okay? Hindi yan ang kalooban ng Diyos na with anxiety and discouragement. We have to repent in a steady and peaceful way. No? Example, pag tayo nagkamali, nagkasala, gusto natin maging pasensyoso pero naging irritable tayo, sumigaw tayo, no? Huwag natin sabihin na hopeless na ako. Hindi na ako wala na akong pag-asa. No. Tanggapin mo ang iyong pagkukulang, humingi tayo ng patawad sa Diyos ng mahinahon, no? At may panatag sa Diyos. Kasi ang agitation, over eagerness, sobrang excited, sobrang stress na pagbabago, hindi yan paraan ng Diyos. Ang sabi sa Bible, God is not found in strong wind, earthquakes, or fire, but in a gentle and quiet breeze. No? Another example. Minsan, na-stress tayo dahil pag nag-pray tayo, walang strong feeling, walang emotion, di natin na-feel ang love kay God. So, kala natin, sa pag-pray natin, kailangan may strong emotion. So, ang nangyayari, ang resulta niyan, nagkikreate ng dryness, frustration. Pero, ang importante lang pala sa prayer ay ang presence natin before God and ang willingness natin to remain, no, na manatili kahit ang emotion natin ay wala, no, or dull. Simple presence before God and willingness to remain. Yun at may pagmamahal. Hindi kailangan yung strong emotion, no? So, yung pag-iisip na dapat ganito ako, sana andito ako sa lugar, kasi kung andito ako ng lugar, kung ganito ako, ganito yung kasama, ganito yung asawa ko, ganito, mas makakaserve ako kay Lord. Iwasan natin yan dahil yan ay tukso galing sa kaaway. No? Kung saan niya tayo nilagay, yun ang kalooban ni Lord. So, ang iba, nag-iisip, kung single ako siguro, mas makakaserve ako kay Lord. Kung ganito ang kasawa ko, mas makakaserve ako kay Lord. Kung dito ako na lugar, mas makakaserve ako kay Lord. No? So, pag ganito ang pag-iisip natin, magkikreate tayo ng resentment kung sino man ang asawa natin. Sabihin natin, hindi ako holy dahil ganito ang asawa ko. Hindi ako holy dahil ganito ako dito ako, ito yung trabaho ko. Hindi ako holy dahil andito ako sa lugar na hindi ko gusto. So, ang mangyayari niyan, hindi ka magiging effective. Kasi sinisisi mo ang sitwasyon mo, kung sinisisi mo ang iyong
ugali dahil sa sitwasyon mo. Instead na mag-improve ka, gagamitin mo yung sitwasyon mo para ikaw ay umangat, gumagawa ka ng excuse. No? So, we often think that changing our situation will make things better. Akala natin, pag nagbago yung sitwasyon natin, magiging mabuti tayo. Ang hindi natin alam, ang totoong pagbabago ay hindi ang pagbago ng lugar o ang pagbago ng sitwasyon natin. Ang totoong pagbabago ay ang pagbago sa ating sarili. Okay? Changing our situation will not change us. What will change kung baguhin natin ang ating sarili ayon sa ating sitwasyon. No? Ang tanong, what if ang sitwasyon natin ay resulta ng ating bad decision? No? Hindi natin pinili ng mabuti ang ating asawa, hindi natin pinili ng mabuti ang ating trabaho, so kaya nalagak tayo sa ating sitwasyon. So, paano yan? Kalooban ba yan ng Diyos? Ang sagot dyan, ganito. May mga panahon na dahil sa ating masamang desisyon, no? Hindi magandang desisyon, nalagak tayo, napasok tayo sa sitwasyon na hindi mabuti. Pero hindi ibig sabihin na dahil ganun ang sitwasyon mo ngayon, ay parati mo na lang sisisihin ang iyong sitwasyon. So, ganito. Kung totoo man na dahil sa masamang desisyon mo, ikaw ay napasok sa hindi magandang sitwasyon, ito ang sasabihin mo. I will accept where I am right now as a starting point. Tanggapin mo. Kasi kahit mali ang desisyon mo, pwede pa rin gawa ng paraan ng Diyos. No? Pwede pa rin gawa ng paraan ng Diyos. Gagamitin pa rin ng Diyos yan para sa iyong kaligtasan. No? All things work together for good. Sabi ni Lord. No? So tanggapin mo kung anong sitwasyon mo kasi wala ka na magagawa. Nangyari na yan. Yan ang pinili mo na asawa. Yan ang pinili mo na trabaho. Yan ang pinili mo na lugar. Pero, so, akuin mo ang responsibilidad dahil sa nangyari, pero gawin mo ang iyong do the best that you can sa sitwasyon. Kung anong sitwasyon man ikaw naroon, gawan mo ng mabuti ang iyong trabaho. Gampanan mo ang pagiging mabuting asawa sa asawa mo ngayon. Gampanan mo ang mabuti ang iyong trabaho sa trabaho mo ngayon. Kahit nagkamali ka pa ng desisyon. Okay? Next, do not give in to sadness. Ang alagad ng Diyos ay hindi nagpaparaya sa kalungkutan. Of course, natural na malungkot, pero huwag kang sumurrender sa kalungkutan. Kasi ang servant of God, sineserve natin si God, and God is our joy. No? So, ito ang enemy ng devotion. Giving in to sadness. Pwedeng malungkot sandali, pero hindi tayo pwedeng sumurrender sa kalungkutan. Ang totoong kaligayahan ay punuin natin ng pagmamahal ng ating puso, pagmamahal ng Diyos. Pag pinuno natin ang pagmamahal ng Diyos, ang ating puso, ito ang totoong kaligayahan. So, pag ang puso mo ay puno ng pagmamahal ng Diyos, automatic lahat ng ginagawa mo magiging kanais-nais sa Panginoon. Yun ang sikreto sa lahat. No? So, example, sa araw-araw natin na trabaho, pag ikaw ay totoong nagmamahal sa Diyos at iniisip mo na ang Diyos ay nagmamahal sa iyo,
lahat ng ginagawa mo, no? Ay iba ang pananaw. So, ikumpara sa isang tao, itong isang tao ay ginagawa niya ang trabaho na walang pagmamahal, ikaw, ginagawa mo ang trabaho mo na nagmamahal sa Diyos. So, lahat ng ginagawa nyo, kahit pareho tignan sa harap ng tao, sa panlabas, pareho kayo nagtatrabaho, pero ang intensyon nyo ay iba. Ginagawa mo for the love of God, as an offering to God. So, kahit pareho kayong ginagawa, pero ang iyong motibo sa paggawa ay iba. So, ito yung magbabago. Ang pananaw mo sa iyong trabaho. Gagawin mo ng mas mabuti, na may pagmamahal dahil inaalay mo sa Diyos. Yun ang kaibahan. If you are filled with the love of God. So, yun. Patuloy tayo next week. So, pasensya na sa mga interruptions dahil may nakapasok na mga alagad ng kadiliman, no? So, i-edit ko ito na ma-shorten yung mga gaps, no? So, before we end, let us pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, Prince of the heavenly host. By the power of God, cast into hell Satan and all evil spirits, roam throughout the world, seeking the ruin of souls. Amen. And the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.